Magandang araw mga bata. Kamusta na kayo? Ngayong araw na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa pagtutulungan ng pamahalaang lokal at iba pang tagapaglingkod ng pamayanan. Handa na ba kayong matuto? Magaling kung ganun. Alam mo ba kung paano na ipatutupad ng maayos ang mga programa o proyekto sa inyong lugar? Ano sa palagay mo ang mga mangyayari kung ang inyong alkalde o mayor ay hindi makikipagtulungan sa inyong gobernador? Alam mo ba na magkaiba man ang antas ng kanilang kapangyarihan, lugar na kinalalagyan ng kanilang mga tanggapan at iba't ibang ang uri o paraan ng kanilang pamamahala ay maaari naman silang magtulungan para sa ikabubuti ng lahat. Paano kaya nila magagawa iyon? Yan ang ating aalamin. Sa araling ito ay iyong matututunan ang konsepto ng kabihasnan at mga katangian nito. Kaya bilang mag-aaral, ikaw ay inaasahang masusuri mo ang iba't ibang paraan ng pagtutulungan ng pamahalaang pambayan, pamahalaang panalawigan at iba pang tagapaglingkod ng bayan. Masusuri mo ang paraan ng pagtutulungan ng dalawang magkaibang antas ng pamahalaan, makapagbibigay ka ng mga halimbawa o sitwasyong nagpapakita ng pagtutulungan ng pamahalaang panlalawigan at pamahalaang pambayan at mapapahalagahan mo ang mga pagtutulungan ito sa pamamagitan ng mabuting saloobin. Sa loob ng mahabang panahon ng pamahalaang kolonyal, ang kapangyarihan ng pamahalaan ay hawak lamang ng sentral o pambansang pamahalaan. Dahil dito, may mga paglilingkod na hindi agarang naibibigay sa mga mamamayan, lalo na iyong mga nakatira sa malalayong lugar ng bansa. Nagbunga ito ng mabagal na pag-unlad sa mga bahagi ng bansa na malayo sa kinalalagyan ng pambansang pamahalaan. Kaya nagkaroon ng delegasyon ng kapangyarihan sa maliliit na unit ng pamahalaan na kung tawagin ay pamahalaang lokal o local government. Sa pagkakatag ng mga pamahalaang ito, nabuo ang pamahalaang panlalawigan at pamahalaang pambayan. Dahil dito, napadali ang pagsasakatuparan ng iba pang uri ng ugnayang bukod sa ugnayang politikal. Ilan sa mga ito ang ugnayang pang-edukasyon, pang-lipunan at pang-kabuhayan. Tungkulin ang pamahalaang panlalawigan na kumilos para sa kaunlaran at pamamahala ng mga unit na kanyang nasasakupan. Tinatawag na sangguniang panlalawigan ang sangay ehekutibo na ito. Gobernador ang namamahala sa kanila. Sa mga bayan at lungsod naman ay tinatawag itong sangguniang pambayan at sangguniang panglungsod. Katuwang sila ng alkalde sa pagpapatupad ng mga programa, nag-uugnayan ang mga alkalde ng bayan sa loob ng isang lalawigan sa pamumuno ng kanilang gobernador. Tinitiyak ng gobernador na bawat bayang kanyang nasasakupan ay nakatatanggap ng pantay na serbisyo. Bigyang pansin natin ang isang halimbawang pagtutulungan ng pamahalaang panlalawigan at pamahalaang bayan sa Oriental Mindoro na lumabas sa isang lathalain. Ang balita, pagpapaunlad ng mga barangay patuloy na itinataguyod sa Oriental Mindoro. Calapan City, August 6. Napakahalaga ng papel na ginagampanan ng mga barangay sa pag-unlad ng lalawigan, kung kaya't pinag-iibayo ng pamunuan ni Gobernador Arnan ang pagsusulong ng kagalingan ng mga mamamayan sa iba't ibang barangay sa lalawigan. Noong Hulyo 22, naging nauhing pandangal si Gobernador Arnan sa Barangay Assembly ng Barangay Balete sa Bayan ng Gloria. Naging tampok na gawain sa pagpupulong ang pagkakaloob ng gobernador ng 500,000 counterpart fund para sa elektrifikasyon ng sityo core housing sa barangay. Ang pagpapailaw sa nabanggit na sityo ay napakalaking tulong ayon kay Mayor Romeo Alvarez ng Gloria. Ayon sa gobernador, ito ay naipaabot sa kanyang kaalaman noong nakaraang taon, kaya siya bumisita sa barangay ay bilang pagtupad sa kanyang pangako.
Ayon sa kanya, mapabibilis ang pagpapatupad ng magagandang proyekto at programa sa mga barangay kung matibay ang pagkakaisa at pagtutulungan ng pamahalaang panlalawigan, pamahalaang bayan at ng pamahalaang barangay. Konkretong halimbawa ang nabanggit na programa kung saan nagkaloob din ng 400,000 si Mayor Alvarez samantalang 100,000 naman ang kay Kapitan Mosquera para mabuo ang halos 1 milyong gugugulin sa proyekto. Ayon pa sa gobernador, tinanggap din ni Kapitan Mosquera mula sa gobernador ang PhilHealth ID cards ng mga pamilyang benepisyaryo sa kanilang barangay. Buong suporta at pagkilala sa mahusay na pagtutulungan ng sangguniang barangay at ng mamamayan ang paghatid ng kanilang vice mayor at board members. Samantala, pinuntahan din ng gobernador ang ilang barangay sa bayan ng Nauhan upang personal na maghatid ng programa ng pamahalaang panlalawigan at alamin ang kalagayan ng mga mamamayan dito. Nagkaloob siya ng ID cards para sa kanilang 238 pamilyang benepisyaryo ng libreng health insurance at 2 unit ng computer para sa sangguniang barangay. Tinugon din ng gobernador ang kahilingan ng pamahalaang elementarya na magkaroon ng dagdag na guro sa ilalim ng programang PPSKA, mga sports equipment at computer sets. Ipinangako rin niya na dudugtungan ang naipatapos ng road concreting project sa barangay. Pasasalamat ang paabot ng mga kapitan na kahit malawak ang responsibilidad ng kanilang gobernador ay hindi kailanman tumanggi sa mga kahilingan ng kanilang barangay. Ngayon sagutin natin ang mga pamprosesong tanong. Number 1, ano ang sangguniang panlalawigan? Sino-sino ang bumubuo rito? Sagot, pamahalaang panlalawigan ay kumikilos para sa kaunlaran at pamamahala ng mga unit na kanyang nasasakupan. Tinatawag ng sangguniang panlalawigan ang sangay ehekutibong ito. Gobernador ang namamahala sa kanila. Number 2, ano ang sangguniang pambayan? Sino-sino ang bumubuo rito? Sagot, sa mga bayan at lungsod naman ay tinatawag itong sangguniang pambayan at sangguniang panlungsod. Katuwang sila ng alkalde sa pagpapatupad ng mga programa, nag-uugnayan ang mga alkalde ng bayan sa loob ng isang lalawigan sa pamumuno ng kanilang gobernador. Number 3, ano ang pagkakaiba sa antas ng kapangyarihan ng dalawang pamahalaan? Ipaliwanag. Sagot, ang namumuno sa pamahalaang panlalawigan ay gobernador ng lalawigan samantalang ang pamahalaang panglunsod at bayan ay pinamumunuhan ng mga alkalde o mayor. Ang pamahalaang panlunsod at pambayan ay nakikipagtulungan sa pamahalaang panlalawigan upang mapagbuti ang pamamahala sa mga nasasakupan nito. Number 4, ano ang isang bahagi ng lathalain na pinakagusto mo sa mga ginawa ng gobernador? Bakit? Sagot, ang pinakagusto ko sa ginawa ng gobernador sa lathalain ay ang naging pagtugon ng gobernador sa kahilingan ng paaralang elementarya na magkaroon ng dagdag na guro sa ilalim ng programang PPSKA, mga sports equipment at computer sets. Mahalaga ito sa mga mag-aaral dahil ang pagkakaroon ng karagdagang mga guro at sports equipment at computer set ay malaki ang maitutulong sa pag-aaral ng mga bata. Number 5, maliban sa mga nabanggit, ano pa ang mga paraan ng pagtutulungan ng mga pamahalaang lokal at iba pang tagapaglingkod ng bayan? Pagtutulungan at pagdadamayan sa panahon ng trahedya, gaya ng lindol, bagyo at iba pang kalamidad. Nagtutulong-tulong ang pamahalaan para matugunan ang mga pangangailangan ng ating mga kababayan. Pagbibigay ng gamot, damit, tubig at pagkain at pagkukumpuni ng mga nasirang tahanan, kalsada at gusali. Ngayon gawin natin ang gawain sa pagkatuto bilang isa. Punan ang hinihinging detalye sa chart. Paraan ng pagtutulungan sa bayan, ang sangguniang panlalawigan ay tungkuling pamahalaang panlalawigan na kumilos para sa kaunlaran at pamamahala ng mga unit na kanyang nasasakupan. Ang sangguniang pambayan naman ay katuwang ng sangguniang pambayan at panglunsod ang alkalde sa pagpapatupad ng mga programa. Nag-uugnayan ang mga alkalde ng bayan sa loob ng isang lalawigan sa pamumuno ng kanilang gobernador.
Ngayon gawin natin ang gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Panuto, magtanong sa kasapi sa pamilya kung paano nagtutulungan ang sangguniang bayan at sangguniang barangay sa inyong lugar. Banggitin kung may mga proyekto o programang ipinatutupad dahil sa kanilang mabuting ugnayan. Alamin kung kailan ito ginawa o ipinatupad. Nakabuti ba ito para sa lahat? Isulat ang inyong talakayan sa sagutang papel. Sagot, ang sabi ng nanay ko ay may mabuti daw na ugnayan ang aming sangguniang barangay sa aming sangguniang bayan dahil sa mga programang ipinatupad ng sangguniang bayan sa aming barangay gaya ng mga farm to market roads dahil dito mabilis na nadala ang sa pamilihan ang mga produkto mula sa aming barangay. Nagpatayo din ang pamahalaang bayan ng multipurpose hall at covered basketball court sa aming lugar. At tinutulungan din ng pamahalaang bayan ang mga kababaihan sa aming barangay na magkaroon ng negosyong pangkabuhayan o livelihood program na tunay talagang nakatulong sa aming mga mamamayan. Ngayon gawin na natin ang gawain sa pagkatuto bilang tatlo. Panuto, basahin ang sitwasyon at ibigay ang iyong opinyon tungkol dito. Humingi ng opinyon sa kasapi sa pamilya, isulat sa malinis na papel ang iyong sagot. Maraming lugar ang nasalanta ng bagyo. May mga bayan na halos mawalan ang buong barangay ng bahay dahil sa lakas ng hangin na dala ng bagyo. Sa paglilibot ng gobernador ay nakita niya ang mga pangyayari. Ngunit nang magpahatid ng tulong, pinansyal at relief goods ay mayroong mga hindi nabigyan, lalo na ang mga nasa malalayong lugar. Ito ay dahil kulang sa pakikipag-ugnayan ang mga kinauukulan upang agarang maihatid ang mga produkto sa mamamayan. Ngayon sagutin natin ang mga tanong. Number 1, sa palagay mo, may iwasan ba ang ganitong pangyayari? Sagot, oo, kung mayroong koordinasyon at komunikasyon ang bawat kasapi ng pamahalaan. Number 2, ano sana ang dapat ginawa ng magkabilang panig? Sagot, dapat nagkaroon sila ng mabuting ugnayan sa isa't isa para matugunan yung mga tao na mas higit na nangangailangan. Number 3, paano ito maiiwasan? Sagot, maiiwasan ito kung nagkakaisa ang mga mamamayan at pamahalaan sa iisang layunin o mithiin. Number 4, ano ang mga dapat isaalang-alang? Sa mga ganitong sitwasyon, mahalaga ang komunikasyon. Dapat na isaalang-alang ang kalagayan ng mga mamamayan na higit na nangangailangan gaya ng mga nasa tabing dagat kung saan madalas ang storm surge at bundok kung saan madalas ang landslide. Unahin din sana ng pamahalaan ang pinakamahihirap nating kababayan. Ngayon gawin natin ang gawain sa pagkatuto bilang 4. Panuto, sumulat ng saraysay kung paano mo mapapahalagahan ang mga bahaging ginagampanan ng pamahalaan para sa ating bansa. Pamamamayan, higit na mapabibilis ang pagtugon sa pangangailangan kung magtutulungan ang mga pamahalaang pambayan, pamahalaang panlalawigan at iba pang tagapaglingkod ng pamayanan. Ngayon, gawin natin ang gawain sa pagkatuto bilang 5. Panuto, isulat ang tama kung ang pangungusap ay nagbibigay ng pagpapahalaga sa mga papel na ginagampanan ng pamahalaan at mali naman kung hindi. Number 1, tinutugunan ng gobernador ang kahilingan ng paaralan na magkaroon ng dagdag na kaguruan. Tamang sagot, tama. Number 2, nabibigyan proteksyon ang bawat namamahala sa pamahalaan. Tamang sagot, tama. Number 3, nagkaroon ng programang pangkalusugan para sa mga batang 5 taon pababa. Tamang sagot, tama. Number 4, nagbabayad ng tamang buwis ang mamamayang may mga negosyo sa ating barangay o bayan. Tamang sagot, tama. Number 5, nagpupulong ang mga kasapi ng barangay para sa pakikipagtulungan sa mga nangyayari sa ating bayan. Tamang sagot, tama. Matapos mong mapagdaanan ang maraming pagsubok na humamon sa kakayahan upang maging ganap ang pagkatuto at kabatiran tungkol sa tinalakay na aralin, ngayon ay magagawa mo ng ihayag ng buong pagmamalaki. Ang aking natutunan ay higit pala na mapabibilis ang pagtugon sa pangangailangan kung magtutulungan ang mga pamahalaang pambayan, pamahalaang panlalawigan at iba pang tagapaglingkod ng pamayanan. Mga bagay na ayaw kong makalimutan ay ang pagtutulungan ng sangguniang panlalawigan, sangguniang bayan at sangguniang panlunsod.
at ang gusto kong subukan mula sa aking natutunan ay makapanayam ang aming punong barangay tungkol sa mga programang kanilang ipinatupad sa aming barangay. At dito nagtatapos ang ating aralin ngayong araw na ito. Sana ay marami kayong natutunan. And please, don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel. And pakihit na rin ang ating notification bell para sa iba pa nating mga updates at uploads na lessons sa Araling Panlipunan for Grade 4. Muli, this is your teacher, Teacher Alvin, nagsasabing thank you and goodbye.